Magandang hapon po mga kabarik. Tayo po ngayon ay magluluto. Ang ating lulutuin ngayon ay pork barbecue. Ngayon, bago nating lutuin yung pork barbecue, ang gagawin muna natin ay magmamarinate muna tayo. Meron tayong sangkap sa pagmamarinate. Ngayon, imamarinate muna, paghahalu-haluin muna natin to para i-marinate yung baboy. Saka, pag na-marinate na natin, ibababad muna natin ng mga 1 oras. Saka na natin iihawin. So, ngayon mga kabarik, ito na po yung ibinabad ko na. Ito na po. Kabarik, i-update ko na lang po kayo pagka iihawin na namin. Salamat po. Hi mga kabarik, ngayon po ay magsisiga tayo ng bao para maging maging uling para gagamitin natin sa pag-ihaw ng barbecue. Kasi kanina hindi kami nakabili ng uling sa palengke. Kalimutan namin. So habang pinapaano natin yung bao, pinapagawa natin maging uling. Ituturo ko muna kayo sa aming munting halamanan. Ito po mga kabari ko, ito po yung kinukuha ng kong sili. Sa tuwing nagluluto ako, yan, ito may mga hinog na. Ayan, marami siyang hinog. Lagyan araw-araw, dito ako kumukuha ng sili. Yan. Tapos ito yung kalamansi. Ito naman yung kalamansi. Ito yung bunga ng kalamansi. Halos maubos-ubos na. Dahil araw-araw kong kinukuha. Tapos ayan, meron kaming bayabas. Ayan, kaso hindi pa humihinog. Hindi pa namumunga. Tapos may malunggay. Tapos kalamansi ulit yun. Tapos ito, meron kaming tanim na kitsay. Ito yung tanim namin kitsay. Inaalagaan ko rin ito. Maliliit pa. Tapos dito po kumuha ng tanglad. Ayan. Tapos nung magluto ako ng sinigang sa nabangos sa gabi. Ayan. Diyan po ako kumuha ng gabi. Tapos ito, may sili din po dito. Maraming salamat po mga kabarik. Update ko na lang po kayo pag may uling na po yung yung baon na pinaana namin. Ayan, na nang dingas na ng apoy. So ngayon mga kabarik, eto na. Ilagay na natin siya dito. Yan, iniihaw na natin. Ang bango na mga kabarik. Para hindi siya masin. One.
aming manok mga kabarik, dalawa. Yung isa si Kuto, yung laging tumitila ako sa tuwing nagluluto ako. Tapos yung isa naman, ayun, nakakulong. Ayun. Ayan, nakakulong. Si ano naman yan, si Nano. Yan ang mga libangan ng asawa ko, dalawang manok. Ayan ang panggising niya. Panggising sa kanya sa umaga. Tapos ang anak ko naman bunso, yun ang nagbibideo. At tapos si Muning naman, oh. Ayan si Muning. Ang ganda ni Muning, oh. Kakaiba yung mukha niya, parang imported. Yeah. Muning! Ah, tingnan mo. Muning! Tingnan. Muning. Kanina pala mga kabarik, hindi ko tinakal yung mga mga sangkap na ginamit ko kasi may plano ang asawa ko doon sa pang-marinate. Saka gawin daw namin business sa mga susunod na mga araw. Hindi natin alam, di ba? Kaya hindi namin sinabi kung, basta sinabi lang namin kung ano yung mga sangkap. Hindi namin inispesipiko kung anong ilan ang mga takal. Pero sigurado ako mga kabarik, ang sarap nito. Pwede ito pang pag nagtayo ka ng restaurant, yung only rice, parang yung chicken only rice na kinakainan natin na sikat. Tapos ito naman, pwede ito timpla sa pang-marinate sa manok, pwede rin sa baboy. Sunog na. So, ito na po yun mga kabarik. Luto na. Ayan. Masarap na nito. Sana po mga kabarik, nag-enjoy kayo sa aming pork barbecue. Ayan. Pwede ito pambinta mga kabarik. Ayan. Ayan. So, tara. Kainan na.